Problemado itong Jollibee natin na drive. Problemado. Iba-ibahan ang may galing. Kaya, salamat sa pagtanaw. Good morning, Philippines! Guys, ready na po tayo guys. Mag-ano lang ako ng kung ano yung susuotin ko na jacket. Ito kasi maginaw sa labas. Grabe guys yung ginaw guys. And ayaw ko magdala ng bag. So ayaw ko magdala ng bag. Ang gagawin ko, ito yung suotin ko. So ang gagawin ko, ilagay ko yung mga wallet ko dito. So yan yung parang minsan ba, yung may time talaga na parang, uy, ayaw kong magdala ng mga anik. Yan, dito natin ilagay. Meron naman itong mga anik. Meron dito mga wallet, ganon. And kailangan kong magdala ng house key kasi wala tayong car. So yan. Candy, oh. Candy, ano pa? Magdala tayo ng mask. And, kasi aalis na yun sila Luigi very soon. Tignan natin kasi GoPro yung dalhin ko. Para hindi malaki. Nawala talaga yung mga ano ko guys. Alam niyo ba kung asan yung mga ano ko? Mga charger? Hindi ko na alam. So, hihintayin ko lang sila guys. Alam niyo kung saan kami magpunta? Punta kami ng New Jersey. Punta kami New Jersey. Nawala talaga yung mga charger ko. Honest to God. Nawala talaga. Mga charger, mga battery, mga ano ko sa GoPro. Mga battery. Asa na ba yun? So, yan guys. And itong bag, hindi ko dalhin. Diba? Unique din ito. Saka itong camera, hindi ko na kayo dalhin. GoPro lang at cellphone yung dalhin ko para hindi na ako magkandugaga. Kasi kuha tayo ng, kailangan ko ng mask. Gusto ko yung mask na yung palagi kong suot. Kasi makakahinga ako. Kasi yung itim na kasi na mask, guys, na yung namin, yung katulad kay Tami, parang nakaano siya ba, gano'n, nahirapan akong huminga. Meron naman tayong mga mask dito. Tami, nakalimutan niya yung mask niya, guys, talaga, guys. So, ngayon, nakalimutan niya yung mask. Sabi niya, Han, can you look? Sa sasakyan daw. Alam niyo ba kung ano yung gagawin namin sa New Jersey? Bibili lang naman kami ng fried chicken lang naman yung namin. Sabi pa ni Tami, kailangan ba talaga yung Jollibee sa New Jersey? Sabi ko, oo, kasi sa Queens ang layo. Sa New Jersey parang may shortcut dito sa upstate. And sa sabi pa niya, may Popeyes naman tayo. Sabi ko, you know, Jollibee, spicy, yummy. Sabi pa niya, yummy din naman yung yummy din naman yung tawag na to, Popeyes. Sabi ko, oo naman, masarap naman din yung Popeyes. Pero, Jollibee, sabi ko, kinalakihan namin yan. Sabi niya, kami din, kinalakihan namin yung McDonald's. Pero, you know, may mga Burger King naman kami. Na, iba talaga yung sa amin, Han. Kasi, yung Jollibee is, masarap talaga. Plus, ituslo pa yung gravy. Sabi pa niya, gravy. Alam na yung gravy kasi usually every time kasi nabibili kami ng KFC, usually, di ba yung KFC, may gravy sila for mashed potato. Si Tami, bibilhin lang talaga niya yung single, kasi gusto ko, sabi ko, I want gravy talaga for chicken. Mag-CR lang tayo bago tayo pick upin. Okay guys, naghintay na lang ako sa sa tawag niya, sa text ni Lloydie. Bigyan ko pala ng itong aso, bones, para masaya ang mga aso natin. Alam nyo na. Oh God. So, andito yung wallet. Oh, mayroon pa pala dito. Teka muna, Baro rin ang camera. Walang bag-bag. Ito guys, bawal mag-bag. Okay? Bawal mag-bag.
So, ito dito. Let me see kung magkasya ba to. At ang mask is ilagay sa bulsa. Hoy, ginoo ko talagang itong si Dimples or si Habs. Pakita ko sa inyo guys kung asan yung pusa ko guys. Nagulat ako guys kung ano yung nakita ko guys. Si Habs ito guys. Nagulat ako. Ipadala kita sa Pinas. Ipadala kita? Huh? Ban andun ka na ngayon? Lalabhan ko na naman yan. Ha? Kasi may buhok. Ito na ba yung plano natin sa buhay? Hindi man yan bed. Uy! Hindi yan bed. Do you want some treaties, bag? Want some treaties? Tatakbo yan dito. Takbo. Where is Tigil? Where is Tigil? Bunchi. Mama's leaving, okay? Here. Come here, Roxy. Come. Come. No, thank you. Wala man lang pa thank you dyan. Okay, guys. Hintayin ko na lang sila sa labas din. Nandito na sila. Papasok daw si Lloydie kasi mag-CR. So, ngayon, takutin ko lang siya dito, guys. Thank you. Ano to? Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Dito na kami guys sa sasakyan nila ni Mark. And ano to? Linda is here. Yeah, and then si Lloydie. Tignan niya si Lloydie guys. Okay guys, andito na kami. Nakapark na finally. It's hard. It says New Jersey Journal over here. Okay, let's go. So nakita na namin si Jollibee. Andun lang siya. Yeah. Andun lang si Jollibee doon. Ang taas ng asawa niya guys. No? Ang liit-liit ni Mrs. Oh. Mrs. Ang liit mo. Parehas yan sa gabi. Ha? Parehas yan sa gabi. Paggabi na magkaparehas na yan. Mapatay ko. Ala, may taig. Oy, hindi man nila kinukuha. Madugyot dito na. Buti, tinulak mo ako. Andun na si Jollibee. Talaga? Hindi. Andito lang si Jollibee. Pag dinala mo sa sasakyan yan, hindi lang ikaw naman yung mag-ano kami dito. Ay, nako. Finally. Be, ang ganda ng jeans mo, Be. Ang ganda. Hindi, yung jeans mo. Lamig, di ba? Oh my God. Tapos close lang pala. Close sila. Ha? It's open? Sus, nagpunta taro dito ba? Pagkatapos close pala. Mag-holding hands. Ginaw eh. Hala, ang dami na pang Valentine's, oh. Giniginaw ka. Dito na guys, si B. Lloydie. Okay, let's go. Hi.
Sige na. Sige, tingin mo na ako. One bucket, 10 pesos. Anything else? That's it. Do you want regular chicken or spicy or half? It's spicy. All spicy. Okay. Then Okay, what hold do on. you know? Chicken sandwich. What else? Anything else, ma'am? No, that's it. Yan lang siya. And the first one, you will charge us 10 cents for the bag, okay? 10 cents for the bag. Okay. For your order. Mary Ann. This one. And then Oh my God, naka-order. $21.41. Ah, dito. Matagal din ito, guys. Tagal yung drive. And for your drinks, we have Pepsi, Hindi na pwede pala dito kakain, guys. So, sa sasakyan na lang kami kakain. Hindi din ako kumuha ng rice dahil marami naman tayong rice sa bahay. Hindi din ako gutom. Di ba nag-facial sila? Sa Pilipinas, required daw yun. Uy, doon kami kayo, be. Doon kayo, Brenda, be. Okay, guys. Andito na si B. Tapos na, guys. Naka-order na tayo. So, ngayon, thank you, be. Si Jollibee! Hello! So, yun, 10 pieces. Si Lloydie, 2 bucket kasi gutom na gutom yan, guys. Good for 3 days lang yung 2 bucket. May nagpabili din sa kanya kasi si Brenda, oh. Nagpunta siya dito, pero alam niyo ba anong chicken yung kinuha niya? 2 lang. Tipid yung asawa ko na. Give me the speaker. Give me the speaker. Hindi pwede makamukbang kasi walang kalalagyan. Dito. Oh. Alam mo, be, kulang binigay nila sa akin gravy. Ba't hindi ka nag-ask? Hindi mo tinignan? Hindi, sabi nila, yung kulang gravy yung isang ano. Diyan ka lang, ha? Huwag kang mahulog. And there's no gravy, hon. You asked for gravy. I bought 2 gravy. This one doesn't have. Oh, we're going back. Fine. Wala, natapon yung rice. Ito lang yung ano ko, plato. Look. I have my plate here. I'm not gonna have gravy right now. Ang pangit kasi yung lagay ng babae naman. They don't put gravy in the other box. And this shirt also. You didn't pour it right. Wow. Look at the rice is everywhere. Up there. Yeah, nakakaano naman yung kalagay nila ng rice. Oh. Kaya sa akin nga rin, wala ba talagang extra gravy, 2 kulang. Yeah, we're gonna, you and me later, we're going back to, and then we will tell them. Wow. That's good. What? What's on say? Oo, punta tayo. Parang hindi ako makahinga. Buksan niyo yung pinto. Hindi, yung sa ano ko. Bakit ko ba? Gusto mo ng rice ba? No, I'm good. Be, rice. Ay, rice din. Hindi sila marunong maglagay ng rice. Kaya nga, tignan mo yung sa akin. Oh, Ang sayo din, be? Oo. Problemado itong Jollibee natin na drive. Problemado. Hazard. This one's your extra napkin there. Your napkin there? Okay ka lang? Oh, thank you. Ah, put it here. I think there might be a cup holder in the middle. Oh, in the middle, here. There's something there. Wait. There you go. May sikreto pala itong si Mark. Yung kanin ko everywhere, oh, parang Sarap ng problemado spicy. yung kanin ko, be. Spicy chicken, Mark. Mark have a burger, guys. Yeah. And Lloyd have a This chicken. chicken and rice. Ako lang yung kumakain ng chicken na walang rice. Nagda-diet yan. Walang uso yung diet. Tama. Huwag ka mag-diet, be. Dahan-dahan kami dito, guys, kasi matapunan itong chicken ng sasakyan ni Mark.
mapagalitan tayo ni Miss Lloydie. Oh. Put the gravy here. Oh. Ilagay mo na lang yung gravy doon sa loob. Saan? Loob sa... Diyan sa box. Dito? No. The side sa rice dito. Ganun mo. Oh, okay. Para hindi ka mahirapan. Kaya nga. Yung kanin kong problemado. Bahala kayo. Basta ako may Nako, chicken. wala Just nang plain rice? tinidor. Plain rice? Yeah. Tago tayo, may tao nakatingin. Joke. Ito yung sa asawa ko. Ako walay Tami na. Kakain naman si Tami ng chicken. Baka may alam kayo minsan yung seafood mukbang tayo. Oko, ang sweet ng dalawa. Kaya May nga. paano-ano pa sila. Huwag naman kayong ganyan. Huwag nyo kaming inggitin. Ay, yan. Ang sarap ng gravy. Babalik ako, Ben. Kukuha ako ng gravy. Sayang yung... I'll just want to Walang gravy yung isa. Sayang yun. Tsaka kailangan mo yung gravy, di ba? Gravy. Wala, kailangan ko talaga maglinis dito. Kasi nagka-gravy na. Yung feel na feel mo talagang kagatin yung ano, no? Feel na feel mo kagatin talaga yung... Balang kumakagat ng anek. Ang hirap ng buhay namin, guys. It's good. It's the same as Philippines. Nasarapan ka? Pwede na rin. Nabi ko sa kanya, masarap niya. Masarap siya, pati yung gravy. Yung gravy lang, iinumin natin. Sarap. Bibili ako ng tubig doon, be, for drinks. Kasi wala pala akong ano. Masarap palang iinom. Diet, walang uso yung diet, be. Mamaya, pag uwi ko, be, tingaman tatapos ito. Uy, ba't kami mamaya? Oo. Bye! Bye-bye. I'm just trying to... Gusto mo? Oh, linis. Gusto mo linisin yung inupan mo? Ha? Wala naman yata malaglag. Hala, yung mask ko. Ganyan. Andito. So, ginoo ko. Sabihin nyo, patay, gutom talaga tayo. Sabihin natin, we travel from upstate New York and then we need a gravy. Dahil dito sa Jollibee, nag-drive yung asawa ko ng napakalayo, tapos wala lang gravy yung yung isa. No. Kasi dapat apat na gravy. Ang nalagay lang nila, dalawa. Hey guys, so kumakain na kami lahat-lahat. Bumalik dahil nakulangan sa gravy. Walang gravy yung isang bucket ko. Walang gravy. Kawawa naman si Lloydie. Matamakan mo yung tae, day. Masama yung loob ko. Masarap kasi yung gravy. Idudo mo yung chicken, di ba? Oo, ang sarap kaya. Ay, itong dalawa ba? Naginawa na sobra. Talabi. Okay lang kami. So yun, buti na lang. Malapit lang yung Jollibee. Andun lang dito lang, oh. Pero, ang entrance is andun sa likuran. Pinalayo. Yeah. Hi, nice seeing you again, B. Ayan. Okay. Okay. We're back. Yeah, only take out. Nakalimutan. Inside the car. It's fine. We have no choice.
1.5 hour. Thank you, be. Bumalik kami dito, guys. Masarap pala din ito. Pineapple na inom nila. Masarap siya. Hanap lang siya ng pato. Actually, napipili. Wala sila dito? Wala, bawal din ito. Oh. Maybe Walgreens? Walgreens. I don't know. There should be something for the train. Or the Oh, bus. okay, the public one. Okay. Actually, there is something around there. There should be something. Tinanong ko yung asawa ko kung anong gusto You have the niya. coffee? Para naman ayaw niya. Ayaw niya? By 4 mango pie. Ano yan? Chicharon? Okay, Poy. Hello sa vlog, Poy. Hold on, Poy. Si Popoy, guys. Kapatid ni Lloydie. Heart on fire, set my heart afire. Yeah. Gilid sa atin, uso yun. Payung lang. Tapos, ano naman to, di ba? Yung parang mahaba-haba naman. Pantakip ng puwet. Maihi na daw si Brenda, guys. Naiihi na ako. Mahirapan na siyang... Ang problema nito, kung walang... Ay, andito na pala. Ang daming tao. Hala, ang daming tao. Hala, di ako papasok, di. Ang daming tao, di. Somebody get excited. Tignan niyo yan. Are you happy? That's for you, little boy. Hoy, Jollibee for you. Jollibee for the baby. Hi, guys. So, I'm home. Si Brenda, nagbigay pa talaga ng mga chopstick. Look. Thank you, thank you, thank you. Thank you ng marami. And, binigyan din ako niya ng ano? Casablanca. Maha Blanca, Maha. So, yan. Ito yung chicken natin. Chicken. And, ang kinuha ko is 10 pieces of spicy chicken. Ang mahal, $19 something for 10. Yun, so yan. Pero ang sarap, guys. As in, kanina kumain ako dun, walang ano, no. Wala tayong rice. Pero kung nanood si Lloydie at Brenda, kanina gusto ko talaga ng rice. Pero, isip ko, mag-rice naman ako mamayang, ano, dinner. So, yun. So, pakainin ko lang itong mga alaga ko kasi tignan nyo. Sabi pa nila, nakikinig sila sa akin. Pero, yung dada nila is papunta na dito. And yun, ako lagi talaga. Excited ba na sila? Ay, yun sila. Naghihintay lang sila ng Jollibee nila. Somebody's waiting for the Jollibee. Oh my God, Dada will be coming. And I think Dada is excited for the Jollibee delivery. Ang cute naman ni Roxy talaga eh. Yung monkey ba? Anyway, alam nyo, si Roxy, pagpapunta na si Dada dito, I think Dada will be almost here. And I think we need to go get him. Dada! We're gonna get you! Oh my goodness! So excited to see Dada! Are you excited to see your Dada? I love you. I love you too. I love you too, baby. I do. Kakain na ako ng lunch dinner na eh. Naano ako na kasi guys, 6 o'clock na ako nakarating dito. And then yun, si Mark at saka si Lloydie, saka si Brenda. Ako yung inuna kasi malapit lang si Brenda sa kanila. So yun. So ngayon, kakain tayo. Initin ko lang siya dito sa toaster para siya maging crunchy. Kapag initin kasi siya sa sa oven or sa microwave, mag-mush, the skin won't be crunchy anymore. So, yun siya. Kailangan lang siyang dyan para crunchy. Yun, kakain tayo. Ito lang yung binabiyahe namin para makapag-Jollibee talaga. Yun. Ang sarap kasi ng Jollibee, diba? Can you imagine? 13 years ago, hindi ko maisip na magka-Jollibee ang Amerika. So, 13 years ago,
Hindi ko inisip na sana yung Jollibee pupunta sa Amerika. Then few years later, I don't know what year, I think I don't know, bago lang itong Jollibee, mga ilang years. I-research ko nga and then ilagay ko dito. Pero yun, hindi ko inakala talaga. Nagkaganito. Saka may gravy pa sila. Tinawagan ko si Tommy din. Sabi pa niya, ano daw, aalis na daw sila sa bahay. Soon. So, tawagan daw niya ako kapag aalis na sila. So, malapit na si Mister kasi nakikita ko na yung drive garage namin. Na ano na, naka-open na siya. So, yun. Tignan natin kung anong kakainin ni Mister. Marami naman pagkain doon sa refrigerator. Everybody's excited. I'm excited too. It's open! Hi, puppy. Hi, puppy. We are all excited to see you. Hoy, nahulog man. Nahulog. Ay, ihulog man. Yung mag-ihulog. Hi, puppy. Han, I wiggle to Han. Everybody. Thank you for the kisses. Everyone, Han, I wiggle. Hi. I love you. Han, we will wiggle here, guys. Come here. Do you want fried chicken? Honey. You think that was a big enough thing of wood palms? Han, When you split it? I don't know. She gave it to me. Oh. Brenda. Sabihin mo sa akin, cookie ba chicken? Jollibee delivery. Jollibee spicy. I just have a pork chop. You have your chicken. I ate already. This is not pork chop. That's not pork chop, the other one. You sure you don't want the chicken? Yeah. Come on, why? I get a lot for you. Okay, so then still be there tomorrow. Okay, put it back there. You want a salad? No. Oy, I feel so bad naman. This is what the thing here. Why are you guys all staring at me? Why? Why? Ayan yun yung fried chicken, guys. He doesn't love our chicken delivery, the bee that dance like this. I'm gonna end the vlog. Salamat guys sa panonood ha. Salamat sa pag-watch ng vlog namin. Salamat sa pag-click. Salamat sa pagtanaw. Salamat sa lahat. Hi, Thank you, guys. thank you. Salamat sa pagtanaw. Salamat. Thank you for watching. Thank you for watching. Salamat. Thank you for watching. Salamat sa pagtanaw. Salamat for watching. Sa pagtanaw. Sa Pagtanaw. pagtanaw. Sa Salamat sa Salamat sa pagtanaw. So cute. People say this is you're so cute when you speak Bisaya. Oh. Yes, it's very cute. It's maayong gabi. Maayong gabi. Good job, Han. You're such a good boy. Good job, Lalab. Anyway, guys, salamat sa panonood. I will see you guys tomorrow. Sana nag-enjoy po kayo, guys, sa mga lakad namin ngayong araw. Jollibee lang, Jollibee. Jollibee is life. Tommy doesn't think so. But anyway, guys. It's frickin' chicken. What? Frickin' chicken. Freaking chicken. Frickin' chicken. Is that just what it is? That's what it is. Frickin' chicken. Okay, guys. Night, guys. Freaking chicken.